Okay, so welcome mga tol sa aking channel. Ang susunod na ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-install ng Hackintosh Zone macOS version High Sierra. Bali, kung mapapansin nyo sa aking mga videos sa channel na to, meron na akong ginawang tutorial para dito. Pero, ano to? Wala siyang pang-fix ng wifi. So dito, ilalagay ko yung paano siya i-fix ang wifi connection, ganun, pati yung mga ibang tools na kailangan ipapakita ko sa inyo dito. So, first, pupunta tayo dito. Enter. Kung hindi nyo alam paano gumawa ng bootable device ng Hackintosh, panoorin nyo yung una kong upload na video. Doon nyo malalaman kung paano ko ginawa. Ang laptop ko pala mga tol is Travelmate. Ayan, sana malinaw sa camera nyo. Ayan, Core i3 Intel. Ayan. Dito ko i-install yung ating macOS sa portable hard drive ko. Dito ko naman ginawa yung bootable device. Ayan. Make sure pala na meron kayong keyboard para sa i-input natin mamaya ng mga text para ma-install macOS na ito. Okay, so kung nandito na kayo, insert nyo lang yung mouse sa inyong laptop. Tapos piliin nyo ang English na language and then click yung arrow. And then after nito, continue. Ayan. And then punta kayo dun sa utilities. Pag nasa utilities na kayo, sa this utility, pindutin yung this utility. And then pindutin natin itong view at show all devices. And then i-select nyo yung ginawa nyong partition para sa inyong macOS. So sa akin ito, pinangalanan ko na siya para hindi ako malito. Ito siya. And sunod nyan, erase nyo. Tapos ang piliin nyo ito, macOS Extended Journal. Yan. And then depende kung anong pangalan nyo dito, papangalan nyo. Then click erase. Yan, so hintayin nyo lang. Erase process has failed, done to continue. Show details. Done.
So, tapos na, ganun lang pala, partition, and then, dito kayo pupunta, piliin nyo yung macOS extended, and then apply. So, ganun lang. Cancel ko na yan kasi tapos na, and then, i-close nyo na ito. Tapos, punta tayo sa utilities, and then terminal. Once na nandito na kayo, meron kayong ita-type, lalagay ko na lang sa screen ng video natin. Okay, so type type date, and then 0927000017. So date space 0927000017, apat na 0, and then enter. Ayan. Once na nagawa nyo na yan, kuklose na natin ang terminal. Close. Pindutin yung terminal and then quit terminal. And then click continue. Agree. Tapos piliin nyo itong ginawa nyong partition kanina. So ito siya. And then customize. Dito mga tol, yung una kong video na ginawa is nag-error. So dito, yan, check natin yan lahat. Yan. And then accept. Piliin yung ginawang partition. Then continue. Then mag-i-install siya about 16 minutes. So hintayin lang natin. Yan mga tol, so ipopost ko lang para hindi masayang oras natin sa kakahintay.
I-resume ko lang pag malapit na siya. Yan mga tol, so 2 minutes na lang ang ating hihintayin at hihimayin. Kunting hintayin na lang. Tonight, new details emerging on the escalating military tensions between the U.S. and Russia. As Pentagon officials gain a response to Russian aggression in Europe, Vladimir Putin is now making some serious moves in the Caribbean. Brian Todd is all over the story. For us, give us the latest. Wolf, tonight Putin is on America's doorstep with nuclear-capable bombers that can fly at twice the speed of sound. It's a bold move right out of the Cold War as the Russian president tries to establish a military foothold near American shores. A Russian bomber with an impressive wingspan touches down at America's doorstep. The Tu-160 has to deploy parachutes to slow down. Russian pilots, decked out in helmets and orange jumpsuits, climb out to a hero's welcome. 2 of these bombers, nicknamed Blackjacks, are in Venezuela tonight. Vladimir Putin has deployed these warplanes, along with 2 support aircraft, to conduct exercises over the Caribbean with Venezuelan forces. A worrisome development for Washington, considering the capability of the Russian bombers, which can fly twice the speed of sound. This bomber was designed to do both high altitude and low altitude penetration of airspace with nuclear weapons, to deliver nuclear weapons on target. This aircraft was designed to be an offensive capable weapon to get into our airspace during the Cold War. The deployment comes on the heels of Putin's recent military aggressions against Ukraine on land and sea, and counter moves by U.S. forces. Analysts say Putin is sending an unmistakable signal to the United States tonight. He's clearly trying to send a message to the United States that he can play in our backyard and that Russia maintains significant military capabilities. Restart. Okay, so restart natin. Pag restart nyo, huwag nyo tatanggalin yung flash drive pati yung portable hard drive nyo. So anong nangyari? Wait.
nag-automatic boot siya. So, hintayin natin anong mangyayari. Ayun. So, nag-automatic boot siya mga tol. So, pag nagkagano ng inyong macOS sa pag-install nyo, it's normal lang. And then, pag nandito na kayo sa welcome, and then mag-select kayo ng country nyo. Tapos ako, nasa Pilipinas ako. And then, click continue. Tagal ng loading Ayan, so continue. Yan, select nyo lang yung ABC. Continue. My computer does not connect to the internet. Continue, then continue. Don't transfer any information now. Click continue, and then click agree. Tapos agree. Setup nyo pangalan ng inyong macOS. Kailangan natin ng keyboard. Tagal na kita sinusundan. Okay, ayan. So, keyboard. Ajid macOS. Password, depende sa inyo anong lalagay nyo. Code. And then, insert ko naman ang aking mouse. Yan. Then, continue. Then, maya-maya, kailangan natin ulit ng keyboard para i-set up. Setting up your Mac. So, konting hintay na lang mga tol. Ayan. So, keyboard setup as a assistant. Click continue. And then, insert ko muna ang aking keyboard. Ayan. So, sabi dyan sa instruction, pindutin natin yung shift, tapos yung sa tabi ng shift is letter Z. Ayan. Sa kabila naman, sa right side, shift, tapos yung question mark. Ayan. And then, tanggalin na natin yung keyboard. Ibalik ang mouse. Ayan. And then, done. So, mga tol, papansin nyo dito, wala siyang Wi-Fi connection. And then, ang gagawin natin dyan, hanapin natin yung file para yung application o yung text para ma-fix ang Wi-Fi connection. Sana yun.
Ito, drag nyo lang. Pati yung ito, drag. Ang lahat ng file na, ang lahat ng tawag dito. Sa mga file na to, ilalagay ko sa description ng video na to. Pwede nyo i-download. Ayan. Once na nasa desktop nyo na siya, install muna natin itong hacking tool. Ayan. Tapos, idodrag natin itong hacking tool up doon sa application. Ayan. So, nandun na siya. Close na natin ito. Ayan. Open application. Hacking tool. And then, High Sierra. Lagyan natin sa screen. Ayan, dyan ka na lang ilalagay. And then, okay, so ang sunod dyan, bago natin i-install itong airport kex file, open muna natin ang terminal. Keyboard. Papaset up na naman siya. So, terminal. Enter. And then, type natin dito CR S till status. Yan, so error yung kanina, CSR rootel space status. Ay, sorry, walang I. CSR rootel status. Ayan. Ang sunod naman is SPCTL space negative status. Ayan, so assessment disabled. After nyan, close na natin ang terminal. Then pupunta tayo sa utilities and then install kex. Ito mga tol, pindutin natin yan. And then, punta tayo sa desktop. Hanapin natin yung yung airport kex file. And then, select. Input ang password ng inyong macOS. Okay. And then, library, extension, select destination. So, mag-i-install yan. Tayin nyo lang.
Ayan, so natapos na siya. Extension. Check natin. Close. Tapos, ang susunod naman na i-fix natin is yung sound. Punta tayo sa... wait lang. Unahin muna natin ang Wi-Fi. So, dito siya mga tol. I-reboot natin yan para mag-display siya dito. So, start. Lang. Restart. Ayan. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe na kayo mga dol. Ayan, so piliin natin itong Adjed macOS. Yan yung ginawa nating partition. Diyan natin in-install yung ating macOS. So enter. So hindi ko pa rin tinanggal yung aking bootable flash drive, yung aking external. Kung may mga error kayo nagawa, comment nyo lang para masolusyonan natin. Try ko mag-reply sa inyo. Pasensya pala sa hindi ko nare-replyan. Pagpasensya nyo ko. Ayan. So, input natin ang password. Enter. Ayan. So, napapansin nyo, meron siyang Wi-Fi icon sa taas. Ito. So, paano mag-connect? Try natin i-connect sa ating Wi-Fi. Join. Network. Ayan, so connected na siya mga tol. Try natin mag-browse Google. Your clock is set incorrect. So, ayusin natin yung date and time. So, dito, pag hindi nyo ito nakiklik, pindutin nyo lang itong click the lock to make changes. Itong lock na icon sa baba. And then, input ang password. And then, set date and time automatically. Uncheck nyo. And then yan, boom, magic. So yung oras, 5, anong oras ngayon?
9:02 p.m. Ayan. Save. Close nyo na. And then, refresh. Medyo mahina ang connection. Ayan. So, working ang internet connection niya mga tol. Medyo mabagal lang. Try natin connect sa isang Wi-Fi natin. Yan. So, try natin mag-YouTube. Ang susunod na i-fix natin yung sound. So, dito mapapansin nyo, wala siyang choices at hindi rin nagagalaw itong alert volume niya. Hindi nagagalaw. So, paano yun i-fix? Mayroon tayong file dito. Ito. Lagyan natin sa desktop. Close. Minimize muna natin ang YouTube. Ayan. So ito, double click natin. Click continue. Continue. And then continue. Agree. Then customize. Tapos dito, pindutin natin itong arrow. And then, hanapin nyo kung anong version ng inyong Mac OS. Okay, so sa akin is High Sierra. I-check nyo lang kung ano yung version ng inyong Mac OS. Then, hide. Then, show. Check ulit. Mayroon pa sa baba. Sierra. Then, install. Password. Enter. Yeah, so susunod naman, dark mode natin. Use dark menu bar and dock. Small icon.
close. Yung dock preference, smooth. Yan. So pag ka-uncheck, siya gagalaw. Ganyan lang. Close. So, enjoy. Tapos na ang installation ng ating Voodoo HDA. Close. So, check natin yung sound. So, dito hindi pa natin siya nasiselect. After restart, gagana na yan. Jade channel. Yan. So ito yung ating YouTube channel mga tol. Mag-subscribe na kayo. Huwag yun nang patagalin. Maraming salamat sa lahat na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Shoutout sa inyong lahat. So close na natin yan. Kasi magre-restart tayo. Restart. Ganun pa rin. Yan. So input password. Okay, so we are back again. Joke lang. So, saan ang ating sound? Search sound. Enter. Yan. So, napapansin nyo tol, meron na choices dyan. So, piliin nyo itong speaker analog. Sa output, ganun din. Yung speaker analog. Show volume in menu bar. Okay. Lalagyan natin ng volume niya doon. Then, close. So, try natin kung gumagana yung sound niya. Na-fix na natin ng Wi-Fi. So, sound naman. YouTube.
Excuse me po. Yun nga yung sinasabi Ayan. natin, Flash. So, Based naririnig para sa nyo mga tol. May tunog. Bagal lang aking connection. Pasensyahan nyo na mga tol. Hindi pa kasi kayo nakasubscribe kaya Hindi kami mabagal. pwedeng sumugod. Sugutin nyo kami and Yawi. Oh, yan. So, fix na ang sound, wifi. So, pwede nyo gawin lahat kung anong gusto nyo gawin dyan. So, kuklose ko na itong Safari browser natin. So, ulitin ko mga tol, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. At maraming salamat. Hanggang dito na lang ating tutorial. At peace!